Sir Medina, jersey number 14. Sir Vice and jersey number 1. Sir Villones. Umpisa na. Kamalit lang po yung good luck po mga sir. Okay, kapayan na muna tayo. Gray versus purple. Good luck po mga sir. Importante po kung bawat team nyo. Alright. Ang magkape, magkalaban na ulit. Jersey number 1, Sir Francisco. Let's start! Sir Christian, galing niya. Sir Medina. 3 points po sa break, 3 points. 3 points. Sir Grande. Sir Grande muna sa kita, Sir Enriquez. 3 points, 3 points, sir. Sir Joel Rockets. Binigay kayo sa Maninyama. Wispa na to, kung wispa lang kasing yung mic. Sir Villones for 2. Good. Foul, Sir Christian. First personal foul by Sir Christian. Number 26. So Brandon Ramiro, Sir Flowers for from the art. Wala na muna Sir Christian. Sir Francisco. Pass to Sir Joel. Sir Joel, pumunta sa gitna, binigay sa labas kasi masyadong napalakas. Sayang naman eh. Purple ball. Sir Chavez, pass to Sir Chavez sa side. Binigay kay Sir Supan. Sir Supan, tumira na 3. Good point. Kitang-kita, diretso. Unang 3 points. Okay. Unang 3 points po yan sa ating first quarter. Sir Conquest. Sir Conquest, pasa Sir Alinyabo. Binigay kay Sir Villones, binigay sa gitna, binigay sa Alinyabo. Sir Alinyabo, kumat sa gitna, binigay kay Sir Medina. Tumira ng 3. Kanto. Taribo ni Sir Cabas. Sir Cabas, nagmamadali. Sa kabilang kanto, Sir Chavez. Suborn. Easy. Hello. Alam mo po din. Hello. Hindi ako tumakbo eh. Sir Chavez. Sir Medina. Kanto ulit. Konti lang. Oo, konti lang. Hello. Yan, okay na yan. Time out! Great! Sige, sir. Back to the ball game. Back to the ball game po tayo. Sir Villones nagbababa ng bola. Sir Villones, binigay kay Sir Alinyabo. Sir Joel, Sir Francisco, napitawan ng Sir Villones, sayang yun. Sir Enriquez sa kamadali, 2 purple. Sumay-sip! Bravo yun! Wala. Sir Enriquez, binigay kay Sir Chavez. Napalakas! Naribaw pa rin Sir Enriquez! Wala! Naribaw na rin Sir Enriquez! 3 rebounds sir. Sa purple sir. Sir Francisco.
6 minutes and 36. Sir Gabas, Sir Jabez. 2. Sir Gomez sa gitna, wala pa rin. Maalat ang shooting natin ngayon. Sir Supa, siya na rin nagbaba ng bola. Siya pa ng rebound. Pinigay Sir Chavez. Kick out kay Sir Chavez for 3. Wala. Nabigay kay Sir Gomez ang mamadali. Ayan na. Arangkahan na si Westbrook. 2 points. Grabe yun. 2 points kay Sir Suban. Sir Menina, busy si Sir Pillones. Kanto lang yan. Sir Suban, rebound yan ha. Baba niya pa. Sir Suban, pinasa kay Sir Gabas. Napakaganda nun. Connection. Not error, but connected. Sir Joel, crossover, stop him up, perimeter J, wala. Sir Siyo pa na naman ang rebound. Ang dami ng rebound yan. Mandatory, dami na yan. Mandatory substitution tayo ha. Goal! Carded yan, mandatory substitution. Iwan si Jeron. Pasok in, labas out. Hindi, ilan ang boundary. Meron na dito sa bench of the bench. Tingnan natin kung makakonvert sa N1. Not good. Sir Gabas, rebound the ball. Bigay kay Sir Chavez. All away. Binigay kumenge sa ilalim. Sobra lang. Ayun na naman ang rebound ni Sir. Number. Sir Paez. Sir Paez sa gitna. Floater. Bang! Ginawa masintahan yung gitna. Grabe ka na, idol. Good points kay Sir Grande. Sir Supan sa ilalim. 2 points. Napatingin na siya sa ring eh. Sir Supan, passion number 33 na bitawan. Masyadong malakas. Medyo alat ah. Alat ah. Sir Gabas. Joel. Kahanap na papasahan. Right to shoot. Sir Paisa naman sa gitna. 2 points yan. Grabe. Osip-osip. Osip-osip lang. Rebound na naman ang number 3. Francisco sa ilalim. Punta ta. Tukod ulit. Rebound ulit. Wala. Rebound na naman dito. Super. Small. Sir Gabas for 3 is at line ng 1 ni Sir Chavez. Steal by Sir Grande. Sir Grande sa gitna. Wala na rin o pa rin ni Sir Palipaka. Wala.
wala pa rin. Sir Grande, sa ilalim, wala. Kanila pa rin ang bola. Sir Chavez, kumeke, wala. Agara na mamasahan. Sir Gabas, step back sa tres. Wala pa rin ang one ni Sir Joel. Ayan na, nagmamadali. Kaya nga sa gitna. Step. Grabe, piso-piso sa play nga lang. Rebound ni Sir Francisco, wala. Francisco siya kapahit ha. Bigyan mo kayo ulang. Sir Francisco, umikot sa ilalim, inilalim pa ulit. Francisco ulit, kanya ulit sa fly pa rin. Grabe, wala sa tutong ngayon Sir Francisco ah. Sir Gabas, tatlo ang nakakredited na. Ayaw tumira, 3 seconds yan. Sabi ng kampe, tira. Sir Joel, pinamantay ni Sir Gabas habang nakangiti. Nakangiti habang pinamantayan. Mahirap yan. Paul! Gabas, Paul. Who's foul at number 1, Sir Gabas? Alam mo, mahirap ka nakangiti. Oo eh. Orange professional. Wala namang pitik Sir Gabas, dapat nakapiti. Personal foul. Basic lang yan sa veterans move ni Sir Narcisa. Sir Nicolas. Sir Nicolas, easy 2 points. Number 33, stop. And tumukot. Grabe yun. Changing speed. With tumukot. Ang score natin ay 26-15 and 48 seconds na po. Sir Joel. Ayan na ang pinis sa ilalim. Nagahanap na papasahan. Kaso nasundutan ni Sir Gabas. Nakuha pa rin ni Sir. Nakuha ni Sir Linyabo. Binigay kay Sir Nicolas. Sir Nicolas, basic lang yan eh. O ganyan lang yan. Assist pa yan. Assist by Sir Linyabo. 2 points. Sir Supan. 16. Basag na lang po ang maririnig. Basag na lang yan, Sir. Sir Gabas, libre sa gitna. May assist siya kay Sir Supan. Wala yan. Grabe naman yung pagtira mo, Sir Gabas. Sabi sa'yo, huwag kang ngingiti. Ang ngiti ang magtitira ng trip. Bigla tumawid daw yung ano. Out to the ball game. Siyempre, natumba sila. Nagag. Sa may plan sila ba? Hapon daw. Dito may pasarap. Paano? Crossing, bigla may lumabas na mabilis. Yung pag-frame na niya. Nabangga niya. Nabangga niya rin yun, no? Kaya pala ngayon, pinipuno ko tuloy na kanina. Hindi kasama siya. Okay. Pagkas niya, taga-papuntang Miriam. Second quarter na po sa ating 4K. Sir Chavez, ang timot ngayon. Back na Sir Supan. From beyond the arc. Assist by Sir Chavez. Sir Nicolas, si Basic Man. Waiting lang daw yan o ganyan lang o. Wala, sayang. Nakuha ni number 25. Bagong pasok yan. Sir Medina. Nalilito. Kanino, Sir Billones. Wait! Foul ang tawag ng ating referee by number 1. Sino foul? Kulang sa Billones at Chavez. First personal foul, 34, Sir Francisco. Ang layo ng dugot. Sir Chavez, nagmamatalit. Airball! Wala pala, sayang. Yeah, isa ko. Sayang yun, tatawagin na sana natin airball. Ano oras? Alas 6:30. Saan ba galing? Ba't na-stranded kayo? Tala. Airball. Kumain, doon sa Glorieta. Aray ko. Aray. 2 shots. Ha? La Portesa. Basket po ang unang tira ni Sir Enriquez. Basket po yan. 33. Nagbisingan na ba yun? 17 in favor of Purple. Pasok ulit ang second Yung motor tira ni niya, Sir wala pag-place, di ba? Enriquez. Sa akin din naman.
Medina, pass to Sir Nicolas. Easy lang, back to Sir Francisco. Sir Medina, sa gitna ang ilalim ni Sir Billones, tinutok na yan. Easy 2 points kay Sir Billones. Nice shot, Sir. Favorite ni Sir yun, mga side shot. Sir Chavez, nagkakasa 3. Binigay Sir Llamas, Pumeke. Binigay ulit sa labas kay Sir Supan. Set follow sila. Set play daw sila. Binigay kay Sir Gabas. Tumira from the yard. Ang tira na yan. Kaya din sa inyo ni Sir General Pato. Number 2. Sir Medina. Pull-up J. Wala. Naribo na Sir number 25. 2 points. Yan lang daw yun. Back sound sa may shot. Sir Chavez, kinukulit ni Sir Billones. Sa kabilang dulo, perimeter J. Wala, nagpapainit pa si Sir. Nagpapainit pa si Sir Prudence. Sir Nicolas, ganyan lang daw. Basic lang ay hindi umawa. Sayang. Sir Supa. Diretso. Binigay niya Sir Enrique sa ilalim po. Na bola, foul! Foul po, tawag lang ating referee. Jersey number 1. Ilang pa na Sir Francisco? Una pa lang na. Last game ba? Sir Enriquez, unang tira, pasok yan. Last shot. Sir Enriquez. Standing niya 40. Kahit ulit ng rebound, tira niya ulit. Ayaw ng 2 points. Gusto. Ayaw na 2 points. Ayaw ng 1 point. Gusto 2 points. Sir Nicolas. Nagbababa ng bola. Sir Rico. Naghahanap ng papasahan. Binigay ni Sir Francisco. Nagtangka na 3. Wala na kung rebound ni Sir Rico. Sir Rico to Sir Billones. Pull-up J. Napalakas. Sir Rico ulit. Wala. Na-rebound. Ni Sir Supa. Binigay ni Sir Gutes. Binigay kay Sir Gabas. Sir Gabas sa kabilang dulo ng Sir Chavez. Binalik kay Sir Gabas. Ilalim ni Sir Enriquez. Naghahanap ng papasahan. Sir. Pumeke. Diretso. Sa gitna. Teardrop yan, wala nilabas. Number 25, nagbababa ng bola. Inukulit ng dalawang purple. Binigay sa kabilang dulo kay Sir Billones. Nakuha ni Sir Medina. Sir Medina layup. Napalakas ng rebound. Sir Supa na naman. Kanya na naman yung rebound. Grabe, 7 rebound. Aliyup pa Sir Gabas yan. Ang score na nila 42-21 in favor of purple. 6 minutes and 30. Namamagana ang kalamangan ng purple. Sir Supa na naman for the rebound. 8 rebound na yan. Pass to Sir Chavez. Ganun lang, rebound na pinababa. Sir Nicolas, sige, 10 point. Ay, time daw pa pero. Sir Nicolas, wala pa rin. Sir Billones, wala pa rin. Ang alat natin ngayon. Sir Chavez, huminto sa 3. Wala na rebound ni Sir Enriquez. 2 points. Time out. Ready. Time out, Red. Ang score ay 44-21 in favor of purple. Ang oras na rin 5:57 seconds. Namamagana ang kalamangan. Namamagana ang kalamangan ng purple. Pero mahaba pa ang oras. Second quarter pa lang yan. Sir, hindi mo magpapalit Sir Mandatory? Wala pa? Magpapala yan. Sir, Philip, wala pang mandatory? Wala pa, sir. Wala pa. Tatlong possession pa. Wala pa sila ng Sir Gabas, tira ng tiri. Number 25. Bababa ng bola. 25. Sir Miguel, Sir Medina, to Sir Nicolas, na Sir Francisco, Pull-up J. Anong tawag natin rin?
Sino nagpasa? Technical. 1, 2, 3, 4, 4. Dapat sir, 5 minutes and 41. Ano po meron? Rep? Wait lang natin sila sir. Basta po wala pa mandatory. 5 minutes and 41 seconds po. Oh, wait lang po ha, mapakinggan lang po natin yung referee. Rep? Captain Ball, both teams. So, Captain Ball po, Paes, tsaka Advice. Sir Grande na lang. Captain Paes. Ball. Sir Paes, kaya siya ang koka ngayon. Sabi ko din tayo ng game ha. Tayo makapagpalit yun. Alipayin natin yung shoot nyo. Tapos check it out ulit. Coordinate. Unang-una lumabas siya. Alright. Alipayin natin. Check it out. Okay, now count one. Knockout and technical po ang breaking for delaying the game. Ay, no count yung ano? Kay Jerome? Knockout sir. Knockout sir kasi delaying the game. Official score, 44-21. No count po yung kay Jerome. Bawas mo sa stats niya. Logi sa Gray, ang daming jowa. Aray ko. Nandiyan ka na naman. Ano to? Gray versus Sayang ulit? Bakit? Kasi di sulay pang pinanatin. Oo. Ikaw na lang lagi nahihiwalay. Sir, walang warning doon. Nakala mo shot? Wala. Iniik na game lang. Sir Chavez, 5 minutes and 40 seconds. Saikunes tumira na 3. Count. 2 points na, nakahapak na sa linya. Saikunes, 2 points, nakahapak sa linya. Sir Pillones, ayan na. Yung favorite layup niya. 2 points by Sir Pillones. Lumalabas na yung laro na Sir Pillones. Yung favorite na po si Sir eh. Sir Super Bowl 3. Airball. Mandatory. Mandatory substitution. Ang isyo natin ay 46-1 degree in favor of purple. Kaso labas out. Parang sulit yung laro niya. Layo ulit pinamamagana ang kalamangan. Nasa pendedres na po ang kalamangan ng purple. Ngunit, mahaba pa ang oras. Time out pag dead ball, sir. Sige po, time out pag dead ball. Sa Real for 2. 2 points by Sir Real. Sir Grande. Nagbababa ng bola. Sir Grande ang timon ngayon. Pass to Sir Robert 33. Sir Sayon, sa gitna ulit. Traveling na doon, boy. Aray ko! Aray ko! Traveling na doon, boy. Ayos na lang, umakbang pa eh. Okay, ni. Tawagan na naman, aray ko. Conquest. Ang demold sa kabila. Conquest paso sa number 25. Libre-libre pinagay sa Conquest. Pinagay kay Sir Ramos. Nagtanggalan res. Airball. Nakuha ni San Francisco. Wala rin. Sayon. Rebound by rebound. Sir Gudas. Back to. Nice steal yan ni Sir Conquest. Nagmamadali. Tinutok. Pinasok. Boy. Paranda please. Sir 33. Sir Sayo sa gitna. Holding foul by Sir Alinyabo. Pwede na ako pumasok? Second, third. Pwede, sir. Pwede pa sir, pasok ka pa. Third quarter na si Sir Gotham. Sir Sayon, binigay Sir Judes for 3. 3 points. Sampasan pala. Grabe naman, ang dami naman tumitiran ng dress. Pwede ba naman natin Sir Gab?
nakatakas talaga. Basket time out. Sir Joel, binigay kay Sir Lenyabo sa ilalim. Tinutok. Kaso masyadong mahina. Kalimaw mo yung number 33. Number 33, tinugulo ng dalawa. Nagahanap na papasahan. Naistilan. Nakuha ni Sir Francisco. Sir Francisco, nakalabaw sa ilalim. Pow! Sir Biones. Counted. Nagsumating siya 5 minutes na. Foul. Who's foul left? Oh, pag nasip yung 33. Sir, foul po, 33. And counted. Gray po, wala na pala po. Time out daw po pag pumasok yung tira ng gray. Time out pag pumasok ang tira ng gray. Wala na po time out ng gray for this quarter po. Half time na po ulit. 33 foul, no? Palambergo. Time out! Panbergo, sir. Karanpan. Palambergo. Palambergo. Pahaba pa ng oras, oh. 3 minutes pa yan. Purple, may isa po yung time out for this quarter po. Gray, wala na. Kasi nagamit naman na pinakinood. Sir, palin ba? Palin o palam? Palam o palam? Palambergo. Bukod na ako. Ano kasi, hirap na. Sila mahalos ng... Okay, back to the ball game. Second period po natin 3 minutes and 20 seconds. Sir Grande ang nagtitimon. Sir Grande. Nag-aaral pa pa sa atin ni Sir Palambergo. Binigay Sir Grande for 3. Pan! 3 points! Kumakaparil pa! Tumuturo mo si Sir Grande noon. Si Sir Sir Palambergo. Hirap yung pangalan eh. Rebound by Sir Gutes. Sir Grande. Nagtatawag Sir Zion sa gitna. Kaso na-check niya ni Sir Francisco. Kapisado niya na. Sir Francisco, dire-diretso yan. 2 points. Tumatrabaho na sila. Ayan na. Sir Grande. Bigay niya sa Rodriguez. Tumira din na 3. 3 points. Umuulan ng 3. Grabe naman itong laban ito. Umuulan ng 3. Nakahawa na sila. 2 points by Sir Joel. Take time lang daw. 2 minutes and 10 seconds. Sir Grande, nagkakawa na Si sila. Gabas, Torres, marami na daw sila. Sir Pudes, umege, nagkakawa pa masabi ni Sir Zion. Sir Zion, mangangalabaw, tinutok. Mahina yan, lipong pa. Sino ba? Sir Joel. Saan pa ako dali? Sir Joel. Ayan na, binigay kay Sir Francisco. 2 points. Sabi naman yun. Sir Grande. Sir Grande. Popwesto ulit. Sir Palambergo. Lumea foul. Sir. Who's foul left? Number 7. Sir Conges. Sir Conges. Ang unang pananakit ni Sir Conges. First personal foul. Warning for penalty. Patsakyan ang bonus shot. Ay, hindi pa na bonus. Sir Conges, first personal foul. Warning for penalty. Maraming malomo yung rebound by Sir Christian. Sir Joel, bigla mo bilis. Foul! Number 33. Foul number 33, Palambergo. Second personal foul. Second team foul. Grabe yun. Lumawi. Changing speed eh. Biglang pumilis. 1 point. Okay, basket po ang unang tira. Sana sa peak ng service. Tatlong libero tayo. Sir Conquez. Basket pa rin yan. Grabe. 2 points by Sir Conquez. Sumidikit na sila ng bahagya ng pakunti-kunti. Sir Enriquez sa kita binalik kay Sir Grande. Binalik kay Sir Conquez for 3. Wala na rebound ng dalawang Violet. Grabe na yun. Rebound na, tira pa. Para pumitas lang ng magka.
Sir Conquest, tumingin sa gitna. Nag-aaral ng papasahan. Sir Conquest. Sir Conquest. And to shoot. Sir Baez, pulang J, wala nakuha ni Sir. Nakalabaw na. Sa gitna ulit, Sir Baez, tinutok yan. This is 2 points, Sir Baez. Magaling talaga sa tutukan si Sir Baez, eh, no? Magaling tumutok. Sir Grande, eh na, umiikit ng depensa. Sir Enriquez for 3, kapos yan. Nakuha ni Sir Sayon, kasundutan. Singbol daw ang tawag ng Swingball. 6 to shoot. 6 seconds to shoot. Sir Grande for 3, wala. Sir, tatlong nakagray ang bumababa. Tatlo! Oh, naitulas pa ng konti, pero kasama daw yun. Medyo masakit yun, ah. Sir Joel, tinutong kaso na pumunta ng ring. Sayang. Sir Palimbenko, tumira na 3. Wala, sayang. Ilan yung... Ang purple naman ay 2 lang po. 4 sa gray, 2 sa purple. Go to man. Sir Chavez. Unang gusto. Grabe, Air Chavez. Titira. Pasok kaya? Pasok yan. Air Chavez yan eh. Unang tira yun, una. Grabe mo po kaliwain. Partida ba yun? Kinakaliwa. Tumira Air Chavez. Air ball. Ang tawag doon, holy shot. Holy shot. Grabe, kinakaliwa. First pick yan sa akin next season. Si Chavez, first pick yan sa akin. First pick, Medyo sa bablay si Sir Rongs. Ang unang tira ni Sir Rongs. So, papainit pa si Sir. Pangalawa. Pasok yan. At di alintana ang tabingin ng ring. Pag shooter ka, it's always a shooter. Yan, uy! Last shot. Last shot! Dinakta ka mo yata. Yan. Okay, parehas 2. Official score 60-44. Welcome to third quarter. 24 ang inahabol. 4 rebounds. And 18 points. Napabilang ng wala sa oras. Grabe yan, ha? Ano jersey number niya? Ano ba jersey niya? 13? 13. Nabit niya na yung jersey number niya. For entertainment purpose only. Sir Rob, sumira na tres! Bang! Inalag lang ako. Nariba ni Sir Rian, pinakutan! Pumeke Sir Francisco, tutukot na naman tinutot kay Sir Millones! This is 2 points for Millones! 2 points ay nang ginagalaan na yung play. Ganyan yan, dapat tumakalan. Sir Cabas for 3, umalog. Sir Sayon, nagagawa yung dalawa. Jump ball. Purple ball. Purple ball na tayo. Sir Cabas. To Sir Chavez for 3. Kapos yan. Nakuha ni Sir Rian. Binigay Sir Roms. Sir Roms nagmamadali. Sir Roms, nabitawan ng konti. Binigay kay Sir Millones. Sir Millones, ikasent na po. Ayan na ang favorite yan. Ay! Sayang Sir Rian. Sir Rian, nagkaan na mapasahan. Binigay kay Sir Roms. Perimeter J. Wala pa rin. Sayang naman yun. Sir Supan, natuyo ang pawis ni Sir Supan doon. Sir Gabas to Sir Enriquez sa ilalim, tinutok, walang nakuha ni Sir. Rebound by Sir Millones. Rebound ni Sir Millones yun, ha. Sir Joel. Sir Joel, nagpababa, tinutok kay Sir Jones. Sir Roms 2 points. 2 points yan. Medyo dumidikit ng bahagya ang lamang. 12 na lang ang alamangan ng purple. Sir Supan, kumeki sa 3. Binigay kay Sir Sayon, nag-aaral na papasahan. Sir Susun! Sir Gabas, binigay kay Sir Enriquez sa katawan sa ilalim. Tinawagan ng 3 seconds. Violation ka dyan, Sir Sayon.
3 seconds violation. Sayang. Sir Joel. Kinukulit ni Sir Chavez. Ayan na, naguhulog presa sila. Naguhulog presa sila. Sir Joel, lumayap. Wala. Rebound na naman ni Sir Supan. Rebound ko, baba ko na to. Tala kayo dyan. Baba ko na to. Ayan na, Sir Gabas. Titira ng tres. Wala pa rin. Lumamig ang karburador. Lumamig ang karburador. Sir Rogs. Tumira ng tres. Wow! 3-point basket by Sir Guatemala. Alright. Ayan na. 51-60. Tumira ng tres. Sir Gabas pabawi kaya wala na rebound ni Sir Real. Sir Real binigay kay Sir Joel. Naghahanap ng papasahan. Ayan na. Bumababa. Nagmamadali. Easy lang daw ng konti. Easy lang. Easy lang. Pinuta sa gitna. Binigay Sir Bilyones. Sir Bilyones. Foul! Kay Sir Bilyones. Foul yung Sir. Number 35, Sir. Ops, yes. Okay, number 1 warning for second motion. Bilyones. Sir Bilyones mo? Sir Bilyones. Binato yung bola. Warning lang, warning. Uy, magpatim yun ah. Sir Supan. Sir Supan. Sir Supan. Ayan na. Tinutok. Ang laki masyado. Ito Cobra. Tinato kay Sir Rolls. Dalawang nakagrade. Ayan na. Sir Rolls. Tinutok kay Francisco. Assist by Sir Guatemala. 2 points, Sir Guatemala. Dumibigit na ang kanilang score. Sir Enriquez wala. Na-rebound pa rin ni Sir. Ni Sir. Sayon, babalang ang foul. Who's foul rep? Number 1. Sir Bilyones. Ano po si Sir Francisco? Sir ano? Time up, purple team. Lagay mo dalawa ng bigyan. Bilyones, second personal foul, second team foul. First team foul. First pala, sorry. Sir Bilyones, first personal foul. Isa pa lang si Sir. Isa pa lang, sorry. Third quarter na pala. Tumitikit na 60-53 in favor of purple. Ito na lang. Ayan na, umiinit na. Baka magaya to sa ano. Okay, back to the volleyball. Oras na rin 6 minutes and 44. 14 to shoot. Sir Sayang inbound the ball. Back to Sir Chavez. Sir Chavez, ginugulo ni Sir Joel. Sir Chavez, pinasa kay Sir Supan. Tumira ng tres. Wala na rin ni Sir Rian. Binigay kay Sir Nico. Sir Nico, pass to Sir Francisco. Sir Francisco pumili. Kaso naagawa ni Sir Enriquez. Sayang, Sir Chavez. Naghahanap ng papasahan. Sir Chavez. Ayan na. Sir Chavez, binigay kay Sir Sayan sa ilalim. Nilabas. Pinasa kay Gabas. Pwede pumili. Tumira ng tres. Rebound! Sir Gabas! Uturo pa ko. Nagpapaturo pa. Sir Rams kumante. Wala nakuha ni Sir Rian. Ang dami ng rebound doon. Dami ng offensive rebound doon. Sir Francisco, wala kumanda rebound by Sir Gabas. Easy lang daw sabi ng ating point guard. Sa kami ni Sir Chavez. Binaba kay Sir Sayang Jason tumulan. Sayang naman yun. Ang score ay 10 na ulit ang lamang. Parang init na lang kasi malawak yung pinagpapawisan Sir Joel, nagtitipon ng bola. Binigay kay Sir Provis. Binigay kay Sir Real sa ilalim ni Sir Nico. Binalik kay Sir Joel for 3. Kanto. Rebound by Sir Real. Kanto pa rin. Rebound by Sir Supan. Kanya pa rin. Ang daming tumatapik. Sir Chavez, nakuha niya na. Mulot yung load of yun sa kabilang dulo. Kay Sir Enriquez. Sir Nico.
Sir Nico. Tubo, rebound niya ulit. Tira niya, rebound niya kay Sir Rox. Ganyan lang daw, 2 points. Mandatory substitution, rep. Mandatory substitution. 5 minutes. 5 minutes and 4. Saan galing yung assist kay Sir Gotoman? Chavez. Sir Chavez. Gotoman? Ay! Hindi sabi na? Dito yung last na. Kay Sir Nico. Sir Nicolas. Sir Grande. Back to Sir Supan. Sir Supan. Sa kabilang dulo. Tinutok na naman. Sa palakas ng corner rin by Sir Baez with the backs out. Sir Nico. Easy lang daw. Easy lang. Sineset up play kay Sir Joel to Sir Baez. Tinutok. Rebound na naman ni Sir Nico. Napulot ni Sir Baez. Wala nga lang. Sir Gudes. Rebound the ball. Sir Palagbergo. Sir Palagbergo. Crossover. Guminda. Foul. By Sir Roms. Number 23. 23, Pushy. Substitution. Sub, Sir, sub. Pagka Hindi na pwede, nag-mandatory na. Nag-mandatory nga pala. Fourth quarter na din. Sir Goteman, first personal foul, second team foul. Pero Palagbergo, pasok ang unang free throw basket. Palamberde. Yes, sir. 33, grabe. 33 points ang iyo. Bang! Pasok. Sir Joel. Joel. Piti mo ng bola pa po. Sir Francisco. Nagbabalak tumira ng 3. Sir Francisco pull up din sa gitna. Basic na basic lang yung mid-range shot. 10 na lang po ang malamangan ng purple. Nag-slow pace ngayon ng ating football. Sir Palagbergo libre-libre sa gitna. Walang kalaman rebound niya. Tira niya ulit. 2 points kay Sir Palagbergo. 7 rebounds na, Sir Palamberde. Humahabol na kay Sir Supan yung rebound niya. Sir Joel. Naghahanap ulit ng papasa. Sir Joel. Pass to Sir Rox. Tumeke. Tumira ng rest. Uy, sayang! Sayang. Sumasablay si Sir Rox yan na. Sir Supan. Naagaw niya. Nakuha ni Sir Jerome. 3 naka-gray. 2 naka-violet. Kumatawan. Inabang sa ere. Pasok yan. 2 points by Sir Jerome. Sir Gamas receive the ball. Sir Gamas dire-diretso sa gitna. Pinasa. Kay Sir Gudas for 3. Kanto. Naribo ni Sir Nico. Ang laki ni Sir Nico doon. Nice one. Sir Joel. Sir Joel. Pumilis na naman. Grabe yung speed na yun. Humihinto, bumibilis. Sir Cabas. Back to Sir Supan. Sir Supan. Pass to Sir Palagbergo. With Kuroko shot. Oy, pasok pala yung kalakot yan. Kuroko shot yun ah. Kaya kakala ko, pasok pala. Sir Supan, fake the shot. Sa ilalim. Akin na to. Binuto! 2 points, Sir Tupan. Grabe, top-board shot. Lalim nun ah. Hey! Sir Joel. 2 minutes and 30 seconds. The Sir Roms walang bantay. Bang! 3 points. 3 points, Sir Guadalupe. Sir Gudes. Nagbababa ng bola. Nagdangka. Ipasa sa ilalim. Grabe ang bilis kumilo, Sir Gudes. Nagtulas ang bola. Kinukuha. Hinahanap ang mapasa. Binigay kay Sir Nicolas. Sir Nicolas. Foul, foul, foul. Number. Who's more rep? Sir Grande. 28. 8 pala, 8. 08, Sir Grande. Foul number 08. First personal foul. Sir Joel, nagsaset ko ng play. Team foul. Nagsaset ng play si Sir Joel. Sir Nico. Sir Nico. Pinanapan. Sir Nico. Sir Nico. Binigay kay Sir Jerome. Pulang siyan. Bang!
lima na lang. Ang laki ng hinabol. 1 minute and 30 seconds. Lima na lang. Sir Cabas, pass to Sir Supan. Tumeke, tumit na. Foul! Number 7, Sir Joel. Ilang foul na daw, number 7? Second personal foul, ilang tipa? Ilan team foul na? Ilan sino po? Second personal fouls. Foul. 7. Ha? Sagri. Second personal foul, 13 foul. Number 7, Joel. Second personal foul, Joel. Sir Pais, nagbabada ng bola. Sir Francisco. Sir Francisco. Pass to Sir Rhodes. Sir Rhodes. Sir Rhodes to Sir Pais. Tinutok na naman. Sa palasan ng bagya. Sir Supan, kinukulit ni Sir Nicolas. Sir Supan, tinubot kay Sir Cabas. Sir Nico. Pinasa kay Sir Robs. Pinabantayan na yung 3-pointer nila. Pinalik kay Sir Nico. Pass to Sir Robs na libre sa 3. Wala na rebound ni Sir Supan. Rebound na naman niya. Baba na naman niya. Sige. Sir Supan. Gitna. Tinutok pa. Diretso. Sir Nicolas, second personal foul. Warning for penalty. Parang Lebron ni coast to coast with assist. Basket ang unang tira. Basket dyan, basket. Second shot, papasok kaya. Pasok. Walang kakaba-kaba. Walang kaba ang tira. Sir Joel, kulang ang kalaban. Nakita niya. Diretso. Pit stop and pop. Sablay. Nakuha ni Sir Palamperco. Nag-aantay ng kampe. Binigay kay Sir Supan. Nakita niya maluwag. Teardrop yan sa gitna. 2 points. Grabe, dami ng rebound. Dami ng score. Buzzer po, Sir Francisco. Wala ang hirap na tira. Rebound na naman niya. 5 seconds to shoot. Buzzer na lang po. Buzzer na lang yan, buzzer. Sir Francisco. Sir Nico. 2 points. Hindi inabot ni Sir Supan yun. Sayang. Pagod ni Sir. Pagod. Aray ko. Ilan na naman? 79-68. Lumayo na naman. Sino yung nag-assist kay Sir Supan? Ha? Ikaw. Sir, ilan tayo mag-amin? Bale, tigdalawa. Ay, di. Nung third ba may nagkakaw? Babato yung mangga. Tig-tatlong time out po. Gray tsaka purple. 4 minutes na lang po ang nalalabis sa ating yan. Ay, 4 minutes. Fourth quarter na pa pala. 4 minutes ulit. Fourth quarter na po tayo. 79-68 in favor of purple. Lima na lang yung kanina eh, no? Lumayo. Back to the ball game. Last quarter po sa ating fourth game. Purple versus Gray. Sino ang aangat at sino ang bababa? Para sila standing nila. Baka na, same standing ang naglalaban ngayon. And next game po natin, ready na po tayo for the next game. Green versus Brown. Tama ba ako dyan? Green versus Brown. Ito rin, akawat dito sa pwesto. Sir Chavez, easy lang daw. 10 to shoot. To Sir Cabas. Perimeter shot yan. 2 points. Grabe, hindi lang pang ito. Pangkos ba?
Sir Coques. Pass to Sir Robs. Pabawi na tres. Wala na rebound. I-rebound ni Sir Chavez. Rebound by Sir Chavez. Chill lang daw. Easy lang daw. Sir Chavez. Hindi the ball. Nakruta sa gitna. Kaso hindi nahawakan ng bola. Sayang. Science, di pa nagmat. Sir Roms to Sir Chavez. Kinukulit ni Sir Chavez. Sir Coques. Pass to Sir Francisco for 3. Kumando. Na-rebound ni Sir Rial. Ang dami ng rebound nito ni Sir. Nakakarami ito kaso. Pinegi sa gitna. Inalabaw. 2 points. Wala talagang makakamigil basta wala rin big man sa kabila. Sir Chavez. Sir Chavez, pass to Sir Zion sa gitna. Nakatawan, pumeke, pumihit, sablay. Nabigyan ni Sir Francisco. Sir Francisco. Sir Francisco, diretso. Sablay. Nadulas na naman si Sir. 2 points. Tandaan lang Sir, tandaan lang. 2 points, 2 points. Medyo madulas sa ilalim, tandaan lang. So Gabas for 3. Ilista mo na. Grabe. Parang Stephen Curry lang kita ako Coques. Dancing move. Coques, dancing move lumusok. Pinilit. Coques! Grabe naman yun si Wesley. Derrick Rose. Derrick Rose pala. Derrick Rose. Papasok kaya ang Edward niya. Mako-convert kaya si Edward ko. Papasok kaya. Wala, komando lang. Rebound by Sir Gabas. Tatlong naka-gray. At tatlong naka-purple. Sir Chavez. Sir Chavez umikot. Behind the back. Iniwanan sa gitna. Binigay ni Sir Enriquez. Pinasa na tapik. Kanya ulit rebound. Natapik na naman rebound by Sir Chavez. Binigay ni Sir Gabas. Libre sa labas. Wala na rebound na naman ni Sir Enriquez. Akin to. Wala. Sayang. Sir Rial. Pass to Sir Joel. Ayan na. Makakita naman ng butas. Diretso niya naman sa gitna. Inulang lang ng Pectus. 7 minutes and 5 seconds. Sir Enriquez. 2 points. Lumayo na naman. 12 na naman. Sir Francisco. Kakayot. Ilalim. Nagpasabit. Wala. 2 points. Sir Francisco, ang ating remaining MVP. Ang MVP na first season. Sir Chavez, dinaanan na lahat. Foul number 23. Sir Roms. Dalawa. Pusha. May gito mo lang. Papasok kaya ang unang gusto ni Sir Paul. Sablay. Isang tira pa daw, Sir. Papasok kaya ang tira ni Air Paul. Pasok yan. Sir Alin Yapo. Sir Christian. Nagpababa ng bola. Pass to Sir Joel. Nag-aantay na ng kampi. Sir Joel, pass to Sir Robs. Sir Robs, tumat sa gitna. Wala pabantay. Sir Alin Yapo niya to Sir Robs sa gitna. Grabe. Easy play lang sila. Sir Palimbalik umikot. Wala, kaso rebound niya pa rin. Rebound by Sir Francisco. Ayan na, Sir Francisco. Mangangalabaw pa. Sir Francisco. Lehin. Sabag. Popo. Pito na lang. Kaya nakahit yung laro natin dahil alam mo tayo. Pito na lang ang kalamangan. Len, dito ka rin
Ay, mga ano, pre. Binali-bali, hindi mag-ikot. Pinali-bali, hindi matekot. Yung pinakandami pasa. Abot yun rin. From 12 points. Grabe. Binali-bali. Grabe ginawa ng grade 6 sutural. Kaya lang hahabol sila. 7 na lang po ang malamangan ng football. Ayun na. Pinasok na naman nila ang kanilang core player. Chavez. Sir Enriquez, Sir Gabas, and Sir Supa. And Sir Christian for the grade. Sir Rose and Sir Joel. Sir Francisco with Sir Miguel. Pasto Sir Gabas, tumira ng tres, binigyan ng konting espasyo. Wala na rebound ni Sir Palimbarco. Tas tumalon. Grabe. Tas tumalon. Sir Palimbarco, mid-range shot yan. Parang nilayup lang. Sabi 9 points na naman ang kalamangan. Sir Francisco, ay Sir Joel. 5 minutes and 20. Sir Francisco. Nagtataka. Sir Francisco. Sa gitna. Kasuntutan. Simple ang tawag ng referee. Then shoot. Then to shoot. 5 minutes and 13 seconds. 5 minutes and 30. Medyo nakapagpahinga ng konti. 5 minutes and 30 na sa isang bola. Palit lang, palit. Palit bola. Ano, pinasa pa na namin yun. Yan muna. Yun, kaya. Sir Roms, inbound the ball, pinasa kay Sir Joel ang taas. Sir Joel, nagpang sa gitna, pinigay kay Sir Francisco Pumeke, nangangalabaw sa ilalim, tinaban na ng dalawa. Sir Alignamo, pull up trade! Good! Naitira, good! Counted yun. Sir Enriquez, nagbababa ng bola. Ginugulo na Gray, Sir Chavez. Sir Chavez, iniwanan ng bantay. Sir Chavez, lazy, wala na rebound ni Sir Joel. Ayan na. Nagmamadali. Tiros, tumigil. 2 balls. Silang inabot. Labas daw. Ano, Sir? Tuhod na. Committee stand out. Wait lang, Sir. Wala. Ben, ayun, pinagpag na ni Sir Joel. Sigot! Same ball, ang bola. Ang bilis si Sir Francisco. Lima na lang. 5 na lang ang kalamangan. From 9-point lead. Pinigay ni Sir Enriquez, pinigay Sir Supan sa labas. And the shoot! Bang! Sweet! Grabe, parang Lebron talaga. Sir Francisco, mga kalabaw, papawi, side 7 mo, 2 points! Grabe, dalawang big man. Hindi nagpapatalo ang ating former MVP. Sir Giro. Sir Supan, nagkagawa ng play. Sir Supan, 10 seconds! Sir Supan, bigay kay Sir Palimbarco. Binigay sa Sir Gamas for 3. Kanto, rebound by Sir Jerome. Ayan na, nag-iinit na. Rebound na pa. Sir Roms sa gitna. Sir Roms, sumeke. Pinigay sa Rian. Bang! 2 points! Apat na lang ang kalamangan. 88, 92, tatayo na ako. Ito na, 3 minutes and 34 seconds. 2 points by Sir Palimbarco. Basta yun. Sir Joel, 3 minutes ang haba pa ng oras. Sir Joel, umiskip. Sir Joel, nagmamadali na naman. Hinarangan, Sir Christian, wala na rebound. Kampo ng agawan. Grabe naman yun, pumitas na ng mangga. May time out pa, Gray? Tatlo, sige Sir, pag-get ball, time out. Sir Joel, nagkakaso na sintutan. Time out! Sego!
Ay, Gray T. Playboy. Ibon. Mali-mali na. Purple and gray, dalawang timeout po. Tig dalawa. May tig dalawang timeout po kayo. 2 minutes and 42. Mahaba pa yan, Ben. Haba pa yan. Baka mag-OT na naman tayo. Solid, solid. Baka mag-OT na naman tayo dito, Mube. OT na naman to. Aray ko, OT na naman yata. Back to the ball game. 8 seconds to shoot. 8 na lang, sir, ha? 8 na lang po, 8. Sir Chavez. Sir Chavez, pinula sa gitna, Sir Hindi. Sumira na 3. Yan! 3 points. Tingnan natin kung sasagot ang Gray. Libre yung Gray. Tingnan natin kung sasagot ang Gray. 2 points. Laging may sagot ang Gray sa tira ng Purple. 7 ang kalamangan, 7. Nakasagot ng Gray doon, sa 3 ang kanila. Ang kabila. Sir Supan, luwag ng gitna. Nasilip ang ring. 2 points yan. Nawala, sir. Siyam na naman ang lamang, Sir Joel. Sir Joel, munting pa ma-Uncle Beger. Foul! Foul. Sir Supan. First Dala-dala si Sir number 33, sir. First team foul. 33, sir. 33 ba? Sir Malambergo. Third personal foul. Second team foul. Kinukulit si Sir Chavez. Kinukulit. Ayan na. Gray. Si Joel. Ang nagtitipon ng bola. Oy! Shotgun! Oy! Oy! Hi! Sabay tungkol sa ilalim kaya nang hindi na mong na riba na naman Sir Super kinubla. Ha? Who's foul there? 30. Who's foul number 25? 15 rebounds, Sir Supan. Wala pa, sir. 15 rebounds, Sir Supan. Number 25. 1 minute and 40. Sir Chavez, dribbling the ball, pass to Sir Chavez. Sir Chavez, bigay Sir Chavez. Sir Chavez. Sir Chavez, dire-diretso sa gitna, ang ganda ng rebound. 2 points. Time out, sir, time out down. Aray ko, ang sakit. Time out daw po ang Gray. Meron pa ba sila? Isa tayo tala, sir. Isang timeout na lang po para sa Gray. Purple, dalawa pa. Sir Chavez, 10 assists. 1 minute and 22. Sir Chavez. Si Sir Chavez may 10 assists na. Sir Palambergo, 10 rebounds. Okay, 13 seconds. Back to the ball game. 14 to shoot. 1 minute and 22. Mukhang mauubusin na ng gasolina ang Green. Tignan natin kung makahabol pa. Medyo mahaba pa ang oras. 1 minute and 22 seconds pa yan. Mahaba-haba pa yan, mga sir. Sir Christian inbound the ball. Received by Sir Rox. Sir Rox? Nagtatawag ng screen. Sir Rox? Purple ball. Sayang, meron. Hindi yan running time niya sa Top 9 na. Sir Chavez, Sir Palambergo, binigay kay Sir Chavez ang ganda ng ikot ng bola. Tumira na naman ang tres. 2 points na yun, 2 points. 2 points. Long 2, long 2. Nag-long 2. Sir Francisco, kinukulit ni Sir Chavez. Sir Francisco, binigay kay Sir Paez. Pass na siya na nga ba tumira ng tres. Kanto na rebound ni Sir Francisco. Ibang ba yan? Offensive lang yun. Asisin Sir Sir Palambergo, libre-libre. Tinutog lang yan. 2 points.
Dogs. Binigay kay Sir Paes. Sir Paes, pass to. Sir Rom sa ilalim. Tinutok, 2 points. 30 seconds. Inuubos na ng oras si Sir Supan. Ay ko!